naman magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo nahamtang sa Ilope Street sa kilid sa Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Uy, si Roro Madrid with Lift. Always work. Gamers sa gabi. Hangat with tropa. Lift! Bagong drink para dira. Make B3 zinc caffeine. Kaya ang laban. Biskan anong alihok, hindi atrasan. Lift mo diyan! Biskan anong amon, silip lang sa ligan. Lift mo diyan! Lift mode na yan. Lift mode na yan. Gabasa na naman balang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Ako, gidang akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo na ginahalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City, K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 7:14 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500, D3 Bayo, kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo na wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussion of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Punto por punto ang usapan. El Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes na Lunes, Nobyembre 24, 2025. 26 degrees Celsius ang temperature sa sining oras. Mostly cloudy sa syudad sang Iloilo. Sa mga late tuner kag sa mga late viewers, yara sa signal number 1 ang Iloilo bangod sa Bagyo Verbena. Bagyo Verbena ay ka-21 nga bagyo subong nga tuig. Napidalo man sa signal number 1 ang Capiz, Aklan, Antique, kag Guimaras. Mga suki sang Foro de los Pueblos, a blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magalipay kay magkasadya. Salmo 118:24. Let's go straight sa mga headlines. Subong aga, manging kaupod sang Foro de los Pueblos si Vice President Sara Duterte Carpio.
Iloilo, yara sa signal number 1 bangod sa Baguio Verbena. Kag Miss Universe 2025 pageant na punan sang kontrobersiya. Let's go straight. Let us pause and let us pray. Hingagaw naton before nga magsulod ang Vice Presidente. Sa mga nagapamati subong ara sa balay, masakit ka, problemado, it's time to pray. Kahapon nagtatakid sa aton nga paminsaron ang message that was delivered by Pastor Ronilo Pancho. That pray at all times. Have a constant communication with Jesus at all times. In good and in bad times, pangamuyo gid. Hindi nga kon ara ka na sa kapipitan kag makadumdum ka sa Dios. Kung hindi ka manami gani ang tanan, Ma'am Robelin magtanong Ma'am Bebeng, lipat ka sa Dios. Agaron ka magsimba, magkay ikaw lang to. Sakupa lang ko. Di wala sang sakupay ang kaluwasan. Work out your salvation with fear and trembling. And prayer is so powerful. Prayer is power. Subong aga, let us pause and let us pray. Sir John Mark Gibrabit, mga taxi driver, kay Sir Richard Dalibugha, kay Sir CRV, sang Hyundai 149 Light of Glory Taxi, let us pray. Most gracious, loving Father in heaven, Lord, we worship you. We adore you, Lord. Salamat kit sa agang ini. Lord, salamat ka buhi ako, buhi kami tanan. Thank you for preserving our lives. Lord, we declare and we decree that this is a victorious and a blessed day, a blessed week ahead of us. Thank you, Lord, for giving us another chance. Lord, ikaw lang ginang Jesus. Why na sa iban pa nga Diyos? We worship you right now because your name is power. Your name is life. Your name is healing. Your name is provision. Nagayaob kami sa imo, Lord, patawara kami. Ikaw dra nga wala pa sang relasyon ka Jesus, alsang kamot. Imit lang ini pangamuyo kabigang nga imo, hindi ni reliyon. Ikaw nga naga-birthday subong sunday ni pangamuyo. The best birthday gift sa imo kagalingon ang pagbaton kay Jesus, your Savior, your Creator. Imit lang ini pangamuyo, Lord, I surrender my life to you. I need you. Forgive me for all my sins. Ginabaton ko ikaw nga kon Jesus akon kabuhi. Sulod ka, Lord, sa akon tagipusoon. Heal my hurts, my past, my regrets. Isulod akon ngalan sa libro sa kabuhi. In Jesus' name, Amen. Lord, I speak safety sang Iloilo, sang Pilipinas, kag buo sa kalibutan. Ipalakam, Lord, sa kamatayon, linog, sunog, unforeseen dangers. We cancel and we rebuke all the plans of the enemy. Kamatayon and mga panihot sang panulay, Lord. Sa amon panguna-una, we pray for peace and unity sa kada panimalay. Lord, i-bless mo gid ang kada isa, kapamati subong on air kag online. I declare special blessings kay Ma'am Twinkle, Ma'am Novi Soloso Pastrana sa birthday. Bless her, Lord. Keep her healthy and her family. Salamat gid sa agang ini, Lord. And we commit everything to you. And ginatunaw man naman ang bagyo nga wala, Lord, sang kalitan. In Jesus' name, Amen. Arena sa aton nga linya sa sininga oras sa aton nga Vice Presidente. Foro de los Pueblos. Ang network interviews ng K5 News FM. Massive prayer and peaceful rally sa iba't ibang mga sektor, lalo na sa religious. Ang katanungan ko po sa staff po ni Vice President Sara Inday Duterte, halimbawa, kung anong mangyari dito, ready na ba ang ating Vice President to take over Malacanang? Sir, ma'am? Yes, ma'am. That's Cagayan de Oro. Offhand, sir, I will say the Vice President is born ready. So ready siya for anything, for any eventuality. Pero ang gusto naman po niya, everything is peaceful, everything illegal activities. And nakita niyo naman po pagka medyo hindi siya sigurado, hindi siya sumasama. But prayers are very, very much appreciated, sir. Sinasabi po ni Vice President palagi sa amin na prayers na lang ang makakatulong sa kanya. So, lahat po tayo, we encourage everyone na rin. I-cascade ko na yung information from the Vice President to keep praying for her and for the country. She needs to stay strong. So, yung kanya pong fortitude at saka yung kanyang spirit to fight for the country, ituloy lang niya po yun. And she needs a lot of prayers, sir. That's very good. Ma'am, may mga fans ka na dito. Wow, ang ganda naman ng bisita natin. Yan ang dang spokesman. Malumanay siyang sumagot. Salamat po. Okay, sige. Okay, from Cagayan de Oro,
check natin ang himpilan natin sa Kalibo Aklan. Kalibo, good morning. Kalibo, for your question. Okay, Yes, sir. Good morning, K5 News FM Western Visayas. No? Morning, sir. Good morning sa lahat. Sir, ang katanungan namin dito, Sir Eric, no, sa bisita ho natin dyan sa Bacolod City, kasi nagsilabasan na itong tinatawag nating SALN, no, ng gobyerno, Senado, at saka ilang congressman. May mga grupo na nanawagan na kailan daw ilalabas ni VP Sara itong SALN niya, no, ma'am? I think it's around already. Lumabas na. Nag-circulate na po, sir. Kasi hindi naman pinatago ni Vice President Duterte yung kanyang SALN. It's been around. It's been circulating, sir. Makita na po ng tao yan. Yes. Follow-up question ko, ma'am. And may schedule ho tayong Senate hearing, no, sa Webes, November 27, about ho sa 2026 budget ng Office of the Vice President. Ano po yung mga in-expect ho natin? No? Kasi pag may mga ganitong senaryo, parang ginigisa ho itong Vice President natin pagdating sa budget ng kanyang opisina, ma'am. Kung sa Senado po, sir, they are more respectful to the Vice President than the House of Representatives. So expect po natin yan na hindi na mahihirapan or hindi na papahirapan si Vice President Duterte dun sa pag-defend ng budget. And if you will remember, during the first hearing in the Senate, marami pong nag-volunteer ng assistance, ng tulong sa kanya na magbibigay ng funds. So, kung totoo po na mangyayari yun, or if it's possible legally na makapag-transfer ng funds from the senators to the Office of the Vice President, we will most welcome that. And we also hold on to the statement ni Senator Win Gatchalian before, that if we are not asking for confidential funds, which we are not anymore, i-approve na lang niya po without thinking yung 903 billion na million, sorry. 903 million, wala po pala kaming billion. Wala pa kaming 1 billion. So yun po, sir. I hope you got it, sir. Okay. Yes, ma'am. So, thank you so much, Kalibo. From Kalibo, ma'am, puntahan natin ang Rojas City. Kasi may mga katanungan yung himpilan natin sa K5 News FM Rojas. Go ahead for your question. Magandang umaga, Attorney Ruth Castelo. Katanungan from K5 News FM Rojas dito sa lalawigan ng Capiz. For how many years, napakaliit na ng budget ng Office of the Vice President? Kasi sinabayan pa ng ilang mga atake sa Vice Presidente. Now, paano ito nakakaapekto sa paggalaw ng Office of the Vice President at paghatid ng mga serbisyo at tulong sa mga mamamayang Filipino? Attorney Ruth. Yes, sir. Maliit or malaki po kasi ang budget ng Office of the Vice President. Pareho lang sa amin because we have the same programs and projects that are all of operations. Kung mas maliit po yung budget, adjust natin na mas konti lang yung mabibigyan. But as much as possible, sir, gusto natin talagang lahat mabigyan or mas marami kaysa sa mas konti yung maka-avail ng serbisyo from the Office of the Vice President. We make the best of what we can do doon sa little or small funding na binibigay sa atin, sir. Meron lang pong natanggal na projects for 2025 and hindi na din natin sinama for 2026. This is the medical and burial assistance. Other than that, okay naman po, and the Vice President also prioritizes the Disaster Operations Center. Kasi alam niya na yun po ang kailangan talaga ng tao, especially in times of calamity. Kagaya today, meron na naman expected na bagyo. Yes, may programa po kami dapat sa Barangay Granada today, sir, but because of the weather, na-cancel po. So, ito po yung priority talaga, sir. Disaster operations, we give also relief to our first responders through hot meals na nakasakay sa Kalasugan food truck natin. And then the relief boxes including not only food but also some basic devices para pang laban, pang protekta sa atin, lalo na sa mga bata during calamities. Okay. Maganda yan. Okay. As you still have a follow-up question?
Sir Eric, just additional question to Attorney Castello. Ma'am, Yes, yung Vice President natin, alam naman natin, she's been subjected to several attacks, no, even on social media, and of course, having a very small amount of budget. Pero every time na maglibot yung Vice Presidente, iba talaga yung acceptance sa kanya ng publiko. Anong reaksyon dito ng Vice Presidente, ma'am? She's very happy, sir. Actually, overwhelmed siya doon sa support. Kaya talagang ina-accommodate niya, na matagal ng oras na hinihintay ng mga tao to see her. And she makes it worth their while. So pagka dumating na po siya, kahit na gaano karami yan, kahit ilan ang gusto magpa-picture sa kanya, papayag po siya. Because alam niya po na kailangan niyang makipag-engage, makipag-usap dahil talagang hinahanap po si Vice President Duterte. And probably also, sir, her leadership, yung nakikita natin kasi siya as our leader. So even yung mga tao sa labas po, pagka nakita si Vice President, they see hope. Kahit papano, nakakakita ng pag-asa yung mga tao. So gusto lang po ni Vice President na i-engage sila at ipaalam sa kanila that she's human, that she exists, that she cares for them. Actually, my personal joke na dyan ay compassion na lang natitira na emotion natin, compassion and empathy. So sa mga the Vice President knows very well how to appreciate how loved she is, and she tries to give this back in as much the same way. Kaya po gusto niya yon, nakikipag-engage, natutuwa po siya doon, and she gets energy from the people. Yun po ang sinasabi niya. Oh, sige. Sa mga listeners natin, if you have some questions, pwede lang nyo ipasok sa sa comment section, and we will be very happy to accommodate your questions para sa spokesperson ng Office of the Vice President natin. Puntahan muna natin yung the station where we all came from. From Antique, we will have K5 News FM Antique. Good morning, Antique, for your question. Good morning, Sir Eric, at sa lahat po ng mga katandem natin sa mga K5 News FM sister stations natin at sa kay Attorney. Meron po kaming katanungan dito. How would the Vice President define or ano po yung pananaw ng Vice Presidente ngayong halos lahat ng mga kaalyado niya from Senator De La Rosa? Sinasabi meron po daw na warrant of arrest nanggaling doon sa mismo sa ICC. Ngayon may request po yung gobyerno natin for red notice sa Interpol. Ano po yung pananaw ng ating Vice Presidente dito, Attorney? Alam naman po niya yan, sir, that these are just political moves para magiba or masila. Sige, ma'am. Apo. In-introduce ng mga estasyon natin. Kevin, with your indulgence. Para sirain. Sige. Actually, hindi na sirain yung tao. Baka sirain yung the composure ng mga politiko na nakikita na align sa kanya. And of course, she feels bad. Ang oras, 7:30 sa aga. It is now 7:30 in the morning. Time check is brought to you by Lyft. Dare to switch. Lyft mode na yan. Ano man po yung maibibigay niyang support, but she knows na political lang po talaga ito. Hindi naman po yan. That's why si Vice President does not want to engage in political bickering kasi hindi po yun ng style niya. Wag lang siya uunahan nga. At yung para dun sa mga kanyang kaalyado, yung mga kakampi po, support na lang rin po ang maibibigay ni VP Sara, and because they all know that they're here in politics, na parang nabasa ka na, maligo ka na, parang gano'n. So wala lang po yan, sir. Suporta lang siya, pero wala pong masyadong impact sa kanya yung ganyang political bickerings. Okay, that's a good attitude. Okay, for follow-up question, Antique. No more question, Sir Eric. Thank you so much. Now, puntahan natin yung flagship station natin sa Western Visayas. Dati kasama namin sila, pero ngayon nasa Negros Island region na kami. Ang flagship station natin, ang K5 News FM Iloilo. Good morning. Good morning, Sir Eric. Iloilo. Hello, Sir Eric. Marinig mo ako?
Yes, sir. Sir Eric. You're on now. Yes, good morning po. Si Ted Francia po ng Iloilo. Attorney Ruth Castello, ma'am. Maraming mga regional issues of concern na dapat na-ventilate sa kay VP Sara. Pero una sa lahat, naniniwala po ba ang Vice Presidente sa expose ni Senator Amy Marcos na si Presidente Marcos Jr., ang First Lady at ang pamilya ay gumagamit ng illegal drugs sa Attorney Ruth? Parang sir, parang mahirap yatang sagutin yan. but Pointed yun eh. President, naman po niya yan. Pero hindi po siya, she will not intervene in family matters. Para sa kanya po, it's a family matter that does not even merit any comment from her. Kasi sa pamilya po yan. At to her also, it's just an expression of the right. It's just the right to express herself, si Senator Amy, na nakalagay naman rin po yan talaga sa ligang batas. So wala po siyang masyadong komento doon, sir. She leaves it to the family, the Marcos family, to resolve their issues, sir. Maraming salamat. Salamat, Attorney Ruth Castello, ma'am. Si Congressman James Joang ng Uswag Ilonggo Party List na taga Iloilo ay sangkot sa flood control kickback scandal. Ano po ang komento ng VP o ng Vice Presidente kung meron man na Attorney Castello? Baka po hindi pa yan nakarating kay Vice President, sir. Wala po siyang comment so far on this one. Okay. Sir Eric, pwede pa bang isa? Thank you. Okay, thank you, Iloilo. Grabe itong mga question ni Iloilo. Ragamak ang agi niya. Okay. But meantime, balikan natin si K5 News FM Cagayan de Oro, ang station manager natin, kasi nakatapon lang kanina ng isang question. Ay natin ang Cagayan de Oro. Balikan natin. K5 News FM Cagayan de Oro, sir, for your follow-up question. Yes, maraming salamat, Sir K5 Eric. Akala ko wala na kaming follow-up dito sa Cagayan. Pero, ikaw pa. Love na love ang Mindanao eh. Oh, mayroon pala. So, yung follow-up question ko po kay Attorney Roth, lalo na ang ating Vice President mula po dito sa area namin sa Mindanao, si Vice President Sara Inday Duterte, yung follow-up question ko isa lang, Attorney, ano bang reaksyon ni BP Sara regarding po sa statement ng ating Presidente BBM na huliin na yung mga involved sa flood control project. Marami kasi dito. Ano bang reaction ng ating Vice President tungkol nito, Attorney? Meron pong nasabi si Vice President before in her interview na dapat daw po matagal na. Kung maalala niyo, sir, kasi kung siseryosohin ang paghanap ng kaso at sinong kakasuhan, kita naman po. So parang I heard her say that na matagal na dapat. So tama lang po, kung meron maifa-file talaga anytime soon, hinihintay po naman ng taong bayan yan, and including the Vice President herself, sir. Okay, one more question, Cagayan de Oro. Wala na kaming follow-up. Bigyan natin ng chance yung ating mga kapatid sa K5 News FM. Back to you, Sir Eric. Thank you so much sa SM. So, may mga station pa tayo na nakaantabay dyan. Yung Isabela natin, ready na sila. At saka yung Tacloban. Just give me a hoot kung andyan na sila. Attorney Castello. Yes, sir. Parang malaki yata yung nangyayari ngayon. If you talk about politics dito sa Pilipinas, you're always talking about the brigade siya binabato from all corners. Samantala naman yung administrasyon natin is binabato naman ng maraming iskandalo. From Vice President, binabato ng maraming isyo. Ang Presidente, binabato ng maraming iskandalo. How can we work? How can we move on as a country from the perspective of the Vice President? Diretso lang nga tayo sa trabaho talaga, sir. Actually, that's what the Vice President wants. Yung politika po, we cannot remove that from her because she is a political person herself. But as Vice President,
sa dami po ng programa at proyekto na kailangan namin matapos, tuloy lang kami, sir. That's why we're also here in Bacolod. Yung ating satellite office po kasi, covering Panay and Negros Islands, is here in Bacolod City, headed by Dr. Chris Sorongan. So tuloy lang kami sa trabaho kahit maraming politikang nangyayari. I mentioned earlier, sir, that what we feel right now, kung emotion po ang tatanungin, what we feel are only compassion and empathy. Dahil alam po natin na maraming nangangailangan ng tulong natin, ituloy lang po ng Office of the Vice President yung kailangan gawin, sir. We want to reach the most unserved and the most underserved in the country. So tuloy-tuloy lang po sa satellite offices natin, through the satellite offices. Incidentally, ma-mention ko po, yung ating exhibit that we're going to do today at 10 o'clock in the morning, imbitahin natin sila sa Robinson's Mall at the Atrium, 10 a.m. po yung pop-up exhibit. This will be ongoing, sir, for 1 year. Until November 15, 2026. Kasi yung exhibits po natin, malaki ang maitutulong sa education, not only for the children, pero for us na rin na makita nyo, sir, there are 3 vice presidents pala who 3 vice presidents who became presidents and their parents are also presidents. So, baka kung sakali po, si VP Sara magiging pang-4. Yes, at saka we have president ang tatay, vice president yung anak. Opo. We have Gloria Macapagal Arroyo. Okay. Yes, and President Diosdado Macapagal, no? So, ganun yan. Tapos, VP Sara, ang tatay, si Digong, tapos VP Sara is now the vice president. Opo. Pero ma'am, ito Si lang. Cory Aquino, si Noynoy, yung anak niya, naging presidente. So tatlo lang po, sir. So, VP, if ever, will be the 4th. Opo. So, ang nakita kasi natin dito, ma'am, while waiting for K5 News FM Isabela, yung Luzon natin at saka yung Eastern Visayas na parang dadaanan yata ng panibagong bagyo na ngayon. From the time ni Vice President Sergio Osmeña, who became president, then president who also became president. Pero naputol yon nang naging vice president si Fernando Lopez twice, but he failed to make the presidency. And after that, tuloy-tuloy na yung mga vice president naging presidente. Up to the time na naputol naman after nang pumasok si Nadoy Laurel. Wala naman, hindi naging presidente. Tapos pumasok si Joseph Estrada, vice president, naging presidente. Gloria Macapagal Arroyo, vice president, naging presidente. After that, wala nang vice president na naging presidente. Tito Gingona, Noli Di Castro, Binay, Leni Lobredo, wala lahat. And now, VP Sara. You said, baka nga, maging 4th na father-daughter na naging presidente. If ever, no? Parang pitching high naman lang ito sa atin, but if ever, it's wishful good. thinking lang naman yun, sir. And we don't even know if the Vice President herself likes it. Yes, sir. yes. Diba? So tayo nag-wish. Hindi, tsaka maganda na rin pag-usapan yan kasi at least alam ng tao kung ano yung meron doon. No? It's better to know what is in the box rather than to have a surprise gift. Opo. Kasi mahirap yan ang mahirap. Pero ma'am, ito, VP Sara ran for Vice President under the banner of unity with BBM. What happened to that unity now? Do we see a united Philippines after the breakdown of unity between Sara and Bongbong? Parang sayang po yung unity team na yun. Sayang if we continued sana with the real definition of unity. Mas maganda po sana yung itatakbo natin. Does that affect our flow of our economy now? Kasi ngayon talagang problema yung ekonomiya natin. GDP is down, ang dollar natin is parang hampas na yata ng 60 pesos. Yung gold reserve natin bumaba na, binenta na natin yung mga golds natin. How does the Office of the Vice President see our country in the face of all these problems? Because she is the Vice President, sir, she's not the one making the decision. So, hinihintay niya lang rin po ang magiging action ng Pangulo
para ma-address yung ating economic situation. Okay. Sige. So, i-try natin yan. Andyan yung si Isabela to? Andyan na si Isabela? Wala pa. Chine-check pa natin yung Isabela kasi ang bagyo kasi ma'am, pa Eastern Visayas, papunta na sa dinaanan din ni Tino eh. Oh. Ganon yun. Ang problema lang nito ngayon is 120 kilometers yung radius ng bagyo. Eh, parang not more of the wind but more of the rain. So, yan ang problema natin sa kadadaan yata sa amin gabi. May ano ba dito, sir? Meron kayong flood control issues? Wala naman. May mga flood areas? We have floods. Oh, But may mga flood control here and there, pero parang hindi pa yata inabot siguro ng mga ano dito. O nagawa naman na completed flood control? More or less nagawa. Facility. Hindi masyadong pronounced as in doon sa Luzon at sa Mindoro ang dito sa amin. Okay. Sir Eric, habang yes, naghihintay tayo, speaking of economy, Yes, the country's economy, sana po bilang consumer, because I'm a consumer, we're all consumers, sana po maipababa yung presyo at least ng basic para po sa tao, para makatulong po sa tao. Yan ang problema, ma'am, yung presyo. You know, as we speak right now, yung presyo ng gulay dito sa amin, kasi binaha nga yung Canlaon, which is the gulay capital of Negros Island. Ang gulay ngayon is dati yung tomato na nabibili natin 30-50 pesos na ngayon may gitna 100 eh. So nagmahal na yung mga gulay. Even the basic commodities nagmahal na. So yan ang problema Yun po sana ma-address, sir. Consumer products. At least the basic. We are talking about the vice president as the second president. Sa hierarchy of power ba? Is the vice president, is vice president still being consulted on the goings on in the government? Wala? No, sir. Hindi na po. As in, she's there lang, parang inside the closet? Hindi na po siya. She's not requested to come, not requested to attend meetings. So what is the role of the vice president now? Ngayon po? Yes, ma'am. Para tayong naging independent office, sir, we do not get the support from the office of the president. So, the only support that we have is funding through our budget. And then, we do our best with whatever amount that they give us, sir. Mama, I'm just a little bit curious, bago ko ibalik sa ibang himpilan natin, I'm just a little bit curious. You have served as undersecretary sa time ni President Duterte. Yes, sir. And very fleetingly, nag-serve sa time ni BBM. Opo. Saglit, naka-serve sa time ni BBM at saka ni Duterte. Of those two presidents that you have served, ng DTI, I hope it's just okay for you if matanong ko lang ito. How does it feel? Ano bang kaibahan ng dalawang presidente natin? When it comes to governance and policy, ma'am. Si President Duterte po, sir, hands-on. Okay. He was very much hands-on and he keeps tab of every department's programs and activities. Okay. Mapansin nyo, nung time ni PRRD, kasi po I served the full 6-year term nung panahon niya. Ang cabinet meeting would happen at least every 3 weeks, once every 3 weeks. Pero dahil maraming issues, nagiging almost every week na. So gusto po nakakausap ni Presidente, ni PRRD, ang mga cabinet secretary, so he'll be aware of what's happening sa kanilang respective mandate, and then he provides solutions. Okay. Ganun po yung, they provide solutions. Meron pong mga clusters yan. May economic cluster, security cluster. So, continuous po ang communication. It was very much open. At saka naalala ko, sir, meron po kami, even the spokespersons ng each department, meron kaming Viber group. Okay. Lahat ng spokes or representatives of all other departments or agencies nandun sa Viber group na yun so that we will have one message. Hindi po magulo. Ito po ang message ng for example, DTI, and then the other agencies, if need be, can amplify that. Streamline. Opo, kunyari, DTI for food security, sa NDRRMC, the National Disaster and Risk Reduction Management, di ba?
alam po ng NDRRMC kung ano yung capability ng DTI so that when anything comes, calamity strikes, NDRRMC will call DTI. O DTI, yung OCD, Office of Civil Defense, sir, tatawag na yun sa DTI noon. Kaya mabilis po ang trabaho, we're very efficient dahil sa close coordination. Noon pong after PRRD, and then I was still in DTI for a year and a half, wala na po akong nakitang ganon. Na, I mean, yung... So what's happening in the cabinet? Hindi ko po alam, sir, pero from experience lang na hindi ko na nakita yung ganong coordination. Okay. Opo. So ganun pala. So, even the undersecretaries are present during those meetings? Sinasama po kami, sir, ng secretaries. Kasi yung secretary nakaupo dun sa mesa, yung sa likod, yung mga undersecretaries, ano? Opo. Depende po. Si Secretary Lopez noon, during the time of President Duterte, sobrang galing ng memory niya. So kahit mag-isa siya, kaya niyang i-recite yung buong DTI. So he would hardly take us, pero pagka nagsama po siya ng isa or dalawa, I would be there, and then the economic guy, economic USEC naman will be there. Depende po sa topic of discussion. So for you, yung maganda, yung magaling is PRRD kasi hands-on. Nakikita ko po kasi si PRRD na, I mean, of course, I would be there. Nakikita ko po kasi how he would handle and how he would ask questions to the cabinets o anong solusyon ng problema mo. So the secretaries, pagka po nagsabi ng there is this problem or concern and this is my proposed solution for the rest of the body to approve or to support. Galing, ano? Parang very, very dynamic yung discussion sa loob, no? Opo. At saka ano yun, sir, alam ng, like for example in DTI, alam po ng DTI kung ano yung meron na serbisyo ang DOH, anong kaya nilang gawin. So when we need the Department of Health, DA, ganyan din po, ano ba ang kailangan ng DA? So nakasupport naman rin palagi ang DTI. So there was cooperation and support, mutual support po for each agency. Okay. At this juncture, kunin natin yung katanungan sa Luzon area, doon tayo sa Luzon, Santiago Isabela. Tingnan natin yung himpilan natin. Santiago Isabela, good morning. Isabela? Foro de los Pueblos. Diyan na si Isabela? Wala pa yata yung signal ng Isabela natin. Andiyan na? Isabela? Wala pa. Okay, balikan natin yung ibang himpilan natin. Ay, opo. Oh, sige. Balikan natin yung ibang himpilan natin. Unahin natin yung additional na katanungan from Iloilo City, K5 News FM Iloilo. More additional questions. Thank you, Sir Eric of Regional... Hello, Sir Eric? Yes, sir. Okay. Sir, additional question po ng Iloilo Regional concern po ito na ma-ventilate sa office ni VP. Attorney Ruth, ang Iloilo City at Province merong dalawang big ticket infrastructure flyover projects. Unang-una po ang Ungka flyover between Haro, Iloilo City and Pavia Province worth 680 million pesos. At ang Aganan flyover in Pavia Town worth 802 million pesos. Pero hanggang ngayon, Attorney Ruth, nakatiwangwang. Ang Aganan flyover, matagal ang hindi natapos, at ang Ungka flyover ay substandard po ang pagkagawa according to experts. This totals to 1.4 billion pesos of wasted public money. Ano po ang stand ng VP tungkol dito at anong dapat gawin sa mga opisyal at kontraktor na sangkot sa anomalous projects po na ito, Attorney Ruth? Sir, pasensya na po. Pagka ganyan po, hindi na sana si Vice President Sara will dip her fingers, hindi na po niya gagawin. But she just hopes, she continues to hope na kung sino po talaga yung mga may kasalanan ay ma-file na ng kaso at nang matapos. Pero pasensya na, sir, hindi ko po masabi anong comment ni VP. Baka po siya na lang ang ninyo later on, sir. Yes, ma'am. Salamat, okay. Ma'am. Baka ma-ventilate mo yung concerns ng mga taga-Iloilo po dyan, ma'am. Salamat. Pero sir, alam naman po, sana po alam ng mga tao na whatever problems that our constituents feel or go through, ramdam po ni Vice President Sara. Kaya nga po,
nagmamadali din siyang mabigyan na ng conclusion itong mga investigations na to at ma-file na ng kaso yung dapat na makasuhan, sir. Sana. Okay, Iloilo. Okay, Sir Eric, okay na ako dito. Okay. From Iloilo, puntahan na naman natin yung ibang himpilan natin, ma'am. Puntahan ulit natin yung station natin sa Kalibo, Aklan. Kalibo? Yes, sir. Good morning again, no? Kay attorney, good morning. Ang katanungan namin dito sa Kalibo, attorney, no? Kasi merong mga maraming mga taga-suporta dito si VP Sara Duterte, no? So nung nakaraang buwan and then last week may mga isinagawang mga rally, no? Yung mga kababayan natin about sa transparency and accountability ng gobyerno. Merong mga nagsasabi dito sa Aklan, no? Kasi naibalita din sa national na ito daw mga nasabing event is pinunduhan daw ni VP Sara itong tinatawag ko nating destabilisasyon laban sa gobyerno. Any comment about that, attorney? Wala po akong comment, sir. Pero isa lang masasabi ko, wala naman po yatang ganun na pera ang whether si Vice President Duterte or ang Office of the Vice President para mag-fund. So, although hindi ko po alam, sir, kung talagang nag-fund o hindi. Pero in all likelihood, sir, hindi po nag-fund. Okay. Last question ko po, Sir Eric, kay attorney. Yes, sir. Meron nang inilabas, no, na based kay Ombudsman Rimulya, may mga copy na siya ng arrest warrant laban kay Senador Bato. Tsaka balita ko po sa kampo ni VP Sara, meron ho siyang ire-recommendang British lawyer, no? Kamusta na po yung sa part ng VP yung tulong niya pong ibinibigay kay Senador De La Rosa, ma'am, about sa kanyang kaso? Whatever assistance po na may bibigay ni VP, I'm sure ibibigay niya po yan, sir. Yung referral ng lawyer kay Senator Bato, I don't know if it has happened already, sir. Pero kung sinabi po kasi ni Vice President na tutulungan niya through that assistance, ibibigay niya po yun, sir. Okay, thank you po sa Kalibo. Puntahan natin ang K5 News FM Rojas. Rojas, for your 2 more questions. Attorney Castelo, ma'am, last presidential elections, maraming nagsasabi na supposed to be time na yon ni Vice President Sara Duterte na tumakbo sa pagkapangulo. Ngunit, nangyari itong unity, through the unity team, at ngayon nga, yung nangyari yung unity team nag-separate na, no? The part ng mga Marcos at Duterte. Meron bang pagsisisi sa part ng Vice Presidente? After nangyari, supposed to be last election, sa kanya na yun Attorney Castelo, ma'am. Sir, I will be incompetent to say that, to answer that, sir, kasi kung personal emotions po ni Vice President ang hihingin ninyo, I have no way of knowing. Although, kung maalala nyo, meron siyang sinabi in one of the interviews before na nabudol siya. Kung maalala niyo, sinabi po ni VP, yun lang po nga, dahil siguro napaniwala din siya, but in her own words, sir, nabudol po si Vice President Sara. Okay, Ross? Sa ngayon, attorney, kamusta naman yung relasyon? I know magkaibigan sila pero nagkaroon ba ng konting distansya or mas sumigpit pa yung pagkakaibigan naman ni Vice President Sara Duterte Carpio at Senator Amy Marcos? I am not competent to answer that, sir. Hindi ko po masasagot, but I will venture to say that the Vice President respects the Senator, and if that is her way of self-expression, so be it. Suporta na lang po siya in that sense, sir. Okay, thank you so much, Rojas. Kunin na natin, kasi may mga appointment pa si Attorney Castelo. Kunin natin yung last question ng Antique. Antique. So far, Sir Eric, yung question ko about din sa destabilization issue at nasagot na po ni Attorney Ruth. Wala na po kaming katanungan dito sa Antique. Balik po sa inyo, Sir Eric. Salamat po. Thank you so much, Antique. For the final question, Cagayan de Oro, go ahead. Yes. Cagayan de Oro. Maraming salamat, K5 News FM Bacolod. Attorney, before kayo mag-extro, pwede malaman sa mga supporters ni Tatay Digong, lalo na sa Luzon, Visayas, Mindanao, ano bang status
sa health ng ating former President Tatay Digong at saka yung latest sa kaso po sa ICC. May info ba kayo, Attorney Roth? Si Vice President po ang makapag-update sa atin kung anong physical condition naman ni President Duterte, sir. Okay. Thank you so much, ma'am. Thank you, Cagayan de Oro. I-check na natin yung Santiago kasi, by the way, naka-nationwide broadcast tayo at dito yung spokesman ni Vice President Sara. Lahat ng trips from Bacolod to Iloilo are now canceled for RoRo. Lahat na sea vessels, Bacolod, Iloilo, canceled dahil nga papasok na yung kaibigan natin, yung bisita natin na si Verbina. Okay. Santiago, Isabela, good morning. Good morning. Good morning, Eric. Maraming salamat. Santiago, parang very hazy yung signal niyo. Santiago? Errol? SM? Parang very hazy, nagdo-double up yung signal niyo, Errol. Eric, magandang umaga sa inyo. Yes, SM, that's good. Go ahead for your question sa kay spokesman ng OVP, Attorney Castelo. At medyo nakakaranas kami ng technical challenges. Good morning po kay Attorney Ruth Castelo, ang magandang tagapagsalita ng Vice President. Salamat po, sir. Yeah, Attorney Ruth, nice lang po namin ma-confirm if the Vice President herself is also calling for the resignation of the President. Ulit po, sir. Ang tanong ng Santiago, Isabela, is the Vice President also calling for the resignation of the President? Ay, hindi po, sir. Hindi po. The Vice President believes in peaceful, legal, and legitimate transition. Hindi po siya, she does not call for that, sir. Okay, last question, Isabela. I have two more questions kay Eric. Attorney Ruth, may alingas-ngas kasi na yung ating bagong House Speaker na mula po rito sa probinsya ng Isabela ay tila may mga namumuong usapan na papalitan daw ulit. Ano po ang reaction ng Vice Presidente rito sa bagong House Speaker natin na si Congressman House Speaker O.J.D. III, who is from Isabela Province dito po sa Northern Luzon? Wala pa po akong naririnig na comment ni Vice President John, sir. And to her, I would say that whoever the speaker is or whoever sits as leader in the House of Representatives, parang wala naman pong relevance sa function niya as the Vice President, sir. Okay. Sige, Isabela, sa lahat ng himpilan natin, maraming salamat because the Office of the Vice President, ang spokesman is may isang appointment pa napuntahan. One last question para sa pangkalahatan na attorney. Many sectors are calling for transparency in governance right now. Any message from the Vice President on the point of transparency? Matagal na po niyang ina-advocate ang transparency, sir. And accountability. Yeah. These are the two things na gusto niya talaga sana noon pa mailabas. So, up to this day, i-push po natin yan transparency and accountability na gusto natin talaga from all government officials or even in the whatever rank or position you have, if you're a government servant, transparency and accountability po are the topmost virtues that we are looking for. Okay. Ma'am, thank you so much for having us sa pagpunta dito sa K5 News FM. Pwede ba kami makahingi sa inyo ng final message inyo in behalf of the Vice President sa buong himpilan ng K5 News FM Philippines? Opo, sir. 2 or 3 things. Number 1, maraming salamat po for this opportunity to speak to our bayan in Eastern Visayas. This is Western Visayas, Negros Island region, and Mindanao and Isabela. Okay. Opo, maraming salamat. Naggaling kami pala sa Isabela last week. Opo, we were in Kawayan, nag-pop-up exhibit rin. But nonetheless, salamat po for this opportunity and for the bigyan nyo ng platform ang Office of the Vice President na makapagsalita at makapag-relay ng information tungkol sa mga programa ng opisina. Nagpapasalamat din po kami sa mga private stakeholders who assist us, sir, doon sa mga programs and projects natin na nagbibigay ng augmentation para doon sa
relief goods that we distribute or kung ano man pong in kind that they give to us para ma-share, mas marami pong benefit from the Office of the Vice President's distribution. And yung marami rin pong tao giving their time na nagvo-volunteer sa OVP, marami nila. And lahat po ng ginagawa ni Vice President Sara Duterte, lahat po ng ginagawa ng Office of the Vice President ay lahat para sa tao. Ang lagi pong sinasabi ni VP, everything that we do in the office is for God, for country, and for every Filipino family. Yan po yung ating objective. We need to search and serve the most unserved and the most underserved, sir. Yan pong objective natin. And with that, in behalf sa founder at CEO ng K5 News FM, si Doc Ramil Oy, and lahat kami sa K5 News FM Philippines would like to say thank you for having us. And salamat at kaming unang radio station na pinaunlakan ninyo na pag dumating kayo dito sa Bacolod. Thank you so much, ma'am. And more power to you and to Vice President Sara. Thank you so much from K5 News FM. Salamat po. Maraming salamat po sa lahat, sir. Okay, sa aton mga tagpalamati, madamo yung salamat sa aton nga bisita. We will pause for some commercial. Ang aton simo nga tagpa alas 8:02. Foro de los Pueblos. Batyan si Attorney Ruth Castelo, anay spokesperson inis ang DTI, subong ara na sa Office of the Vice President. Akala natin si VP Sara talaga yung i-interviewin natin eh. Yung mga pinapamangkot natin sa kanya, hindi niya naman sinasabat ng gusto eh. Parang naglalakat-lakat siya sa hilo ba? Natatakot na mabugto. Parang ganun yung nangyari kay Attorney Ruth Castelo eh. Parang hindi siya nagsasabat ng gusto eh. Ipinamangkot natin ng tungkol sa yung expose ni Senator Amy Marcos na kung naniniwala bang Vice President na totoo ito. Ipat na parang hindi siya makasabat-sabat eh. Di ba Pastor Ronilo Pancho? Nung tinanong natin tungkol kay Jojo Ang, hindi pa daw nakalabot sa kanya. Yung tungkol naman sa ungkap flyover at saka aganan flyover na mga White Elephant projects, hindi yan nakalabot sa kanya. Ano ba to, Mary Ricabarman? Hindi nabigyan ng hustisya yung mga sana naglalaom na merong sabat na mismo sa Vice Presidente. Sir Odi Gallinero, kayo ba ay kontento ng yung sinabat ng hambal po ng VP na Vice Presidente? Mabuti pa kung siguro kung si Pastor Ronilo Panso yung in-interview ko eh. Hindi, wala kita magawa dyan. K5 Alira, yung gawin mo dyang lead dyan, hindi sinabat ni Attorney Ruth Castelo yung katanungan ng K5 Iloilo. Huwag mo nang ilagay yung pangalan ko kasi maraming allergic sa ngalan ko eh. Na tungkol kay Jojo Ang na isa sa mga naulami doon sa alleged kumuha ng kickback sa mga flood control projects. Naku naman, nag-usik-usik tayo ng tsimpo natin. Sana yung 30 minutes in-istorya natin na tungkol sa Miss Universe. Ala, no. Di ba Mary Ricabar? Hindi man sa kunano to God be the glory, kalawig na kita sa radyo. 18 anyos kita to sa piya ka barangaya. Amo ni oras ni ka pamanggot kita sa mga big time nga mga opisyal sa gobyerno. Way matimot buloon. Do si Attorney Ruth Castelo no nagapanaw sa lubid blaw gani nagakabit sa lubid, nagahinay-hinay, basin bugto. Sir Peter Ladrido dropping kadlaw dyan sir sa City High School. Daw ay mandat maayong sa batgid. Si Sir Odi Gallinero unsatisfied. Paano kami makatiraw ka namin nga milkshake abi or kape sa pwesto ni Sir Odi Gallinero sa Barotac Viejo dira sa may Camp Higher Ground. Nako naman, marayo sa tigi yung sabat niya Attorney. Para ginahinay siya eh. Kasi, to God be the glory, doon sa akademya na pinanggalingan natin, tinuruan tayo Pastor Bob, Ma'am Laura, Sir William Sapanta, Ma'am Genggeng, Bishop doon, na dapat kung mag-shoot ka ng question, pointed question. Yung kung sa kusilyo ba matalom,
Huwag mong iili-ili dyan. Kasi yung mga previous question, Sir Paul Sparcon, Ma'am Ningning Ilumba, parang nagpapabor-pabor sa Vice President eh. So she is the Vice President of everybody? Those who favors her or those who are against her? Am I talking with sense here? It's a prank, kamba ni Paul Sparcon. Isang una tanga pamangkot, actually, amo kita pamangkot eh. Ang mga pointed bala, no? Pointed, amo nang habang Ted. Dumduman ko ila sa una. Don't enter this room when you are not prepared. To God be the glory sa kabuhi ni Sir Ginil Di Morito to. Ama niya, Ted! Preparado ka hindi? Kung hindi ka masuluda. Amo ginaya. Ano, bitbit ka notebook mo. Ano may notebook ka? Korman ka, may notebook ka? Na preparahan mo ng pamangkot mo? Oh. Sabado pa ni ginpreparahan tanan ni mo. Nini Rose Akolo din na, happy birthday ni. Richel Tuando, why, tatot na, ano to nga klase pana Batman? Galotaos panganod kung si Ma'am Laura Sumagaysay. Wait po nuklapot to kay Sarah, gliting parte kay Jojo, nga? Jo, ate, you have all the reasons to celebrate. Wait, kalabot to kay Sarah. Nagloyon, galing nga ungka flyover, Ma'am Ludi Gulilaw, sa unahan nyo dyan? Ang aganan flyover nga way pam tapos? Why pagliklabot ka na ha? Huwag na tinalungong. Richard Campbell Cabillon, Advanced Fiesta Buas sa Leon. Richard Campbell Cabillon, Richel Tuando sa ospital sa Pedia Ward sa Iloilo Provincial Hospital sa Unubang Pututan. Jinray Siman, shout out kay Nini Rose Acolordenane. Happy birthday Nini Rose! Tamyaon takaron ging si Nini Rose ka bongga-bongga. Dungan gilsa na ni Twinkle Soloso Pastrana. Bata naman biti ka ni Sir Pebot. Kami pa na Miss Universe topic. May istorya kita Miss Universe bro bye. Yang Miss Universe to dadoro ka reklamo nga daw lain to tanim daog sa Ivory Coast si Olivia Yase. Galing kay ti ito man na color mo. Napakate daw nagakuan ka na daw kuan ka naga-color shaming, body shaming. Ay. Tinagwa to nga bangod nga si Fatima Bosch. Ginapayag may relasyon to kay Tito Raul Rocha. Tag-iya ka Miss Universe. Gina-lift up ni si BP nga balaan na nga kanamuan kung inabuhat niya bala Ma'am Mary Ricabar. 2 thumbs up! Grabe si Sir Odi Gallinero. By the way, Sir Odi, sige pangimo sir nga kapiyan sa may campfire ground sa Barotac Viejo, sir. Salamat kid nga way makumatakan. Damo ka mo gyapon yung lantaw dia. Abi natabog tala ka mo, hindi ka mo maglantaw na di. Abi patsano ng radyo nyo. Pastor Pansong, imo nga radyo sa CR mo kag sa may kusina. Patsana. Chris Buiko Almoen, ang istorya ni sa Miss Universe bla ni Fatima Bosch ni Atisa Manalo. Okay man ini in fairness sa Miss Universe organization, 120 ang ilang mga kandidata, no? Pero ang pageant nila natapos 3 oras mo. Bilas alas 9 sa Aga Kimares Chavez sa Buena Fe. Pag alas 12 to, at alas 12 tapos na. Pero mga search for mga Miss Barangay Aglupakan tapas. Mga search for Barangay Atimunan ni Way. Or mga search for Barangay Amorogtong Igbaras. Barangay search plan na ya Kimares Buenafe, Best Idalilla, Asamaga mo. 5 lang bilo kandidata. Diba la? Sa Miss Universe kanya 3 oras stricto sila paggambalin na so good. Di ang mga beauty pageant naman sa mga barangay. Search for Miss Barangay Udong-Udong, Leon Iloilo. Search for Barangay Nagbangi, Leon. Am I talking with sense here? Si Ma'am Lorena Joso, si Ma'am Violeta Kinadlaw. Search for Barangay Bonbon, Lambunaw. Search for Barangay Binabaan, Portigo. 5 lang kabilog ang kandidata Ma'am Mary Ricabar sa Dani Agpalo, Pastor Bobby Riban. Asa magaya contest mo? Manamo ti may pambalon mo ya mayor, maabot ya konsyal, maabot ya kapitan. Tapos may mga kwan pa na, may mga mga kasabihan bla. Katrina Halili, Miss Amrogtong. May kasabihan, ako'y naniniwala sa kasabihan. Sa bawat tagumpay, may inggitirong
naka-subaybay. Ako'y naniniwala sa kasabihan, sa bawat tagumpay, may inggitirong nakasubaybay. Malikadlaw si Ma'am Violeta Joso. Ako'y contestant number 5, Lucia Rondisha, representing Barangay Naborot, San Dionisio. Barangay Siempre Viva. O gotoy-otoy kadlaw si Ma'am Violeta. Ako'y naniniwala sa kasabihan, sa bansang mahal ang bigas, gayon din ang gas. Marumaan masaka naman ang gas. Maraming mandurugas. Marami ring patatas. Pilipinas. May mga misgay pa. Kung ako abi opisyal, kaya mag-solicit kamo sa akon nga Mambalbe Congressman, Ted, Noy-Ted. Masulisit kami para sa misgay. Hindi gi ko magtaok ninyo. Ay ko ginatolerate ya inagi. Walang bala ka tao ang tugasan Diyos sa lalaki ka babae. Alas 8:12 magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Madamog-gid nga salamat Barangay San Pedro Haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tamo. Bisa inon mo na ang away pa nakakahaw sa agay di magkapdo si Kutsan. At siyempre ni Aramansan, may isip! Sigot na! Tapor, one, gabi ka mga tulog ka mga aso ha? Hindi ko naman tulog ka lang muna. 1, 2, 3, go! Kisman balis ka tunta. Ilugbo mo. Go. Ilugbo mo. Sasayaw ang last mo na lugbo. What is? What is? Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo. Ilugbo mo.
Luzon, Radyo Bandera sa Kinasubong K5 News kayo mga radyo! And of course, ang bunga sa kimo at loko. Mayroon sa 100! Aba po, kung na yung ikakwarta, 200! 300! Wow, diba? Tapos sa kanan ko, paano? 400! Wow! 500! 600! Grabe. 800 plus! Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay base sa masunod sa inyo naman nga barangay magabisita ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa barangay. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB. Ka K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. May kinindo wala. Banala. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Yung mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! Kaya naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo na. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, itutok mo na! Grabe sila kayo, guwapa. Okay, kamo ang ma-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpalakpak. Isang putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisip mo naman, nag-eskwela kami sa TESDA. Huwag na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bugal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang kami yun. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Katay Mang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Miko.
Mga batong na panginsan, pisos! Nakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. May mga piso ganyan hata, nakadlaw siya. May piso pa na sa water. Kung aray, udap tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. Oo. 200! Oh, lupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Kumakapoy niya how? 300! Na pagdating mo sa nagbong ako ano? 400! Kami? Tutuha. 500! Nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang mga sa aking 5 years FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM horay lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa lalong. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not everything. That's not everything. If I go put it in that shop. Oh, okay. Ano to? Ang K5 mo sa babaw. Okay lang natin. Wala problema ko pa kapag yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalaw. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na. Ikaw ang nagdaon sa FM Puree, sa lingon ikaw mambang sa aton na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaon hasta 1.5. Ang pinaka-nubo, sunod ay 500. Mas na 500. Okay, ready? Okay, go! Ano boy? Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, kasunod pa! Oh, hindi ka sa nagkapin na agad! Dali lang. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Lugo, ayaw mo maglugo. Sino naglugo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaong mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Basta sana wala ko sa kayo. 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang basa sa K5 News na siyempre kay Doc Manilo? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ito. Hindi ka na pa lang tapo, hindi na to. Alam ka ta. Ano ba mo kay Jack? Oh, hato ka.
Nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay na Bais Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyo padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong million. Okay? Sino gusto makita? Sino naman kasama? 88.7 May puso! Alas 8:28 sa aga, oras kinatulong sang Mighty C kag D3 Bio. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga natrangkaso, tumarka mo D3 Bayo ha, kag Mighty C. Karon nga adlaw sa mga taga Dueñas, Pasig, San Enrique, San Rafael, Dumaraw Capiz, nga marapit dayan sa Pasig. Karon nga adlaw may libre dayan nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasig City Branch. Kag sa Bumandre sa Haro, Iloilo City Branch. Nakabalik na si Doc halin sa Metro Manila. Isa sa mga in-house doctors nga nagatabok-tabok sa mga klinika outlets para maghatag sang free consultation. Kung ikaw natrangkaso, D3 Bayo na. Para nga malimpyo ang large intestine, makalikaw sa colon cancer, hapos ang pagpamuhin, Klinika Spore Biotics. Ladies, para nga wala sang odor under, wala sang langsa, way lang og. Kita siniga aburido gin mo nga ang ilong tang ini makapanimahog an isang di amo ga ka aburido mo. Pero kung humot naman niya ti naga kalipay man ang ilong ta. Diyan sino malang guro. So para nga wala sang odor under, Klinika Spore Biotics. Kung nagkaon kabi sa mga mantikaon nga pagkaon bala Ma'am Betty Soloso, Ma'am Beth Idarlilia, Kim Ares Chavez Buenafe, kay Sir Peter Ladrido. Kag daw nagakutoy-kutoy ang san mo bla? Sir John Lingaya, kay Mamaymay, kay Sir Mike Malones, kay Ma'am Lisa Banalo, kay Ma'am Evelyn Eric Cre, ang himuon mo Sir Richard Alibugha, kay Sir CRV sang Light of Glory Taxi Hyundai 149, kay Sir Anthony Alvarez sang Vikings Taxi. Magtumar Klinika Spore Biotics. Foro de los Pueblos. Alas 8:30 sa aga, 1,200 ka mga tao ang mahimo magpangatubang sa mga kaso nga kriminal bangod sa maanomalya nga proyekto sang gobyerno sa flood control projects. Suno kay Independent Commission for Infrastructure Commissioner Rogelio Singson. Ginpayag ni Singson nga 15 ka mga tao magapangatubang sa mga kaso para sa kada maanomalya nga flood control project nga sa karon nga na sa 80. Sa kabilugan, nagadangat sa 1,200 ang pagkakasuan. O pertikaduro mag-amo ni, gutok ang prisuan. Di kay na ang pamangkot naton kay Attorney Ruth Castello, ang taghambal sang Vice President Sara Duterte. Ang magkot yan ng mambabori sa ang ginareklamo sa mga Ilonggo, ang Ungka flyover, ang Aganan flyover, worth 1.4 billion pesos kung sumahon mo na mo. Kaya ang Ungka flyover, Pastor Bobby Riman, Sir Dan Calvo, 680 million pesos. Tapos nagduga pag inini sila sang 200 million for mga retrofitting. Tapos
Aganan flyover sa ulunan niya lang, mas mahal pagid 802 million pesos o puslan. Gali kay way kamat Consuelo sa ikaduhang pangulo ng Pilipinas. Lan taon mo ay kagid. Amo gani hambak ko, this is a regional concern ng mga Ilonggo na dapat ma-ventilate, mapalabot sa Vice President. Ay way tinalangang. Tiyo may 1,200 ka mga tawong involved sa flood control scandal ang pagkakasuhan. Foro de los Pueblos. Alas 8:32 sa aga, si Assistant Secretary Paul Ledesma sa Department of Social Welfare and Development ari diri sa syudad sang Iloilo upod sa abogado sang DSWD kag may anay abogado sang ombudsman nga nagapangusisa na sa AX controversy. Ining mga kapitan nga dumaamo sila ni Ruth Castelo magsabat. Siligan ng barangay President Irene O nga man niya, why man sang reklamo? Nya way gidaan niya kung mayara niya liwabihambal sa ilang magpadala reklamo. Kamo ang ginareklamo, mapadala sila reklamo sa inyo. Di ang fact-finding committee nagsugod na or magasugod na subong adlaw November 24. Isa na sila kabulan ang bali Secretary Rexlon Gatchalian. Aba niya Sec Paul, nyo sa agad. Ti sa initial nga pagpamangkot ni Paul Ledesma nga former PDEA Regional Director ni Samong Ilonggo inisa ang misis niya Ilonggaman taga distrito sa Mandurriao nga sa 11 ka mga tawong na interview niya sa 11 man ka mga barangay sa Haro. May alagid nga tinukluan ay Sir Blair Matulianoy. Dito mo kita man, white loy-looy mo. And this is a controlled and a systematic kinawatay sa pila ka barangay sa syudad sang Iloilo. Napakuno-kuno pa mga kapitan, mabanga, tani ko may reklamo kamo, direkta kamo sa amon di. Kamo ang ginareklamo sa mga pumuluyo, helpless nga mga pumuluyo, tapos dira sila madlagan sa inyo. Kung silingon nga way na sa salig, amo na nga diri sila sa K5, sa radyo na lang sila, sa media na lang sila nagkakadto. Mamatiyan tablang statement no ni Assistant Secretary Paul Ledesma, hindi naton gusto ni nga matolerate ang mga kinawatay nga ni. Pakuno-kuno pa sila. May ara to yang nga napatsan, napatay bata niya, 10,000 pesos ang ayuda, assistance for individuals in crisis situation. Manong Roy Sihar. Manong Roy, good morning Manong Roy. Ang ayan kagit sa programa mo, ima ka mo ni nung Flo Hervias kahapon, kapamati ko mo, why mo man ko gintamyaw. Partito sa Radyo Tagring, no? O salamat gid. Manong Roy Sihar, kag Pastor Jamie tiya mo. Kaya din mo kita ang napatsana, ha? Pasensya sa tinaga, ha? Pero gamitong kong tinaga ni ginpaipot. Hindi yung tinaga nga higkong, ha? Ang tinaga blang nga ginkuha gid, ha? Ginpilit gid. 10,000, kinuha gid ang 9,000, 1,000 na lang. May ibang to yung masakit, ginkuha gid, ginpaipot gid. Hindi man ni malaing nga tinaga, pero gusto ko nga mag-emphasize sang punto to bala. Nga para sa mga tao ini nga way kwarta, amo ning dangpa nila. Tapos anong kinamatarong nyo? Bangon niya nag-atla ka mo sa indemnity certificate, may kinamatarong ka mo kuwaon nyo. Aba niya ibalik namon sa babaw. Di niya babaw ni, babaw atok, babaw doldol, babaw ago. O matiyan tab ng statement ni Assistant Secretary Paul Ledesma. Naton, so document nila. Then we also sent a legal team from our central office to review, assess, and interview some more of these victims with the hope na ma-transcribe natin into affidavit complaint. Kaya ang gusto with the Secretary Rex is that if there were violations committed, kasuhan din. So that's why I'm here to ensure na ang tanan ng mga elements of information na kinanlan nila to file those cases sa pandit ma-achieve din nila, no? Pwede, syempre, so dapo, la complexities na notice ko na nakatapo na subong. So, I'm just here to ensure ang field office namon na legal, kanyang national office namon na legal are on the same page, and that kung may kaso, di man kami ma-file na upot na kaso. Foro de los Pueblos. Dapat yan si Assistant Secretary Paul Ledesma. Sakto ikaw, Sir Ben Hermano, he was the former regional director sang PDEA
Philippine Drug Enforcement Agency. Tapos nga bangot kay malapit din isa sa kay First Lady Lisa Marcos. He was appointed sa DSWD as Assistant Secretary. Kung sa hierarchy sang mga opisyal sa DSWD, Pastor Bobby Riman, Ma'am Betty Soloso, Pastor Bob, Sir Dan Calvo, Secretary, which is Secretary Rex Casalian, may mga undersecretaries pagid USEC. So ang ASEC kay ni, third in command ini siya sa DSWD. Hindi mo kita, sina Ma'am Lang Ladublan man. Napatsa na, papugaon pa mo. Subang pa kuno-kuno sila niya mo ay masang reklamo di. Lantawan nyo bilang binoteg, bla? Dropin nyo pangunyade. So, mamba sila nga ibalik sa ibabaw, di nga babaw ni. Si may kapitan di sa may Taytay Sonto. Si kapitan to sa Lanit Haro. Kapitan na Bidiya. Tuod ni nga ginabutang mong tiil mo sa labador nga may tubig. Hininit pa rin ka pagtuyhon samtang gaano ka majong. Lantaw bala kagamay. Actually ng 10,000 gamay na mo. Kung nalistan ka, napatsan abe, ibakal mo na sa kinang nanon mo hasta malubong na kagamay sina. Ang lungon tayo pilandan subong nga lungon bisan kahoy lang mga baraton nga mga punerarya blatag na 30,000. Tapos koon ninyo da. No, para ron ni duroon nyo sa Christmas. Merry Christmas kamo samtang ang mga pumuluyo sa barangay nyo. Ga-suffer sila. Kamu yan amit ang kaon nyo at tay kabatikulon to sa Vikings. Abi nyo ay sa nakakuha picture sa inyo to nga dinala nyo bilog pamilya. Kaon ka mo to sang eat all you can sa Vikings. Ma'am Violeta, kakaon ka na sa Vikings. Eat all you can, bla, talang nga pagkaon, narada mo. Dito pilang Vikings, subong tang 999, no? Basta daw almost 1,000 na siya mo. Kung dito sa Gaisano, do mga 600 ang eat all you can to sa may buffet man to. Di, kabatas ka mo yung magkaon da, magpinagusto ka mo. Kag this is already a systematic nga kinawatay gid. Kinawatay gid niya ang pamangkot sino na mga dos ni? Mga mato-mato ayhan ang barangay treasurer, ang barangay secretary, kung way nagbando ang hari sa barangay, which is kapitan. Again, kalarohon ta, Sir Jesse James Carvilles, Ma'am Violeta Joso, kay Ma'am Lang Ladublan, hindi tanana, hindi tanan. Pero ilang taon ta kung may balls gimani si Polidesma, kung sa una Asik Paul, gapang lagas ka na sa mga durugista, sa mga anang puser. Galaom kita, sir, nga paagi sa mga fact-finding committee chairmanship, makasuhan ni mga buyong niyo. Ang pamangkot lang, Sir Asik Polidesma, pointed yung pamangkot mo. Hindi ka man beholden kay Jerry Treñas. Mabaga beholden, ano ka, may kabalas lang ka kay Jerry Treñas nga na-appoint ka sa pwesto mo kay kilala abilidad ni Treñas ang kung sino manda ang mga powers that be. Why ka man sang ginapangamuhan na Asik Paul? Amo lang pamangkot ko, ha? May ginapangamuhan ka wala? Kay basi ko nari ka de, pero basi mambang nga hindi lang na pray, hinahaya lang pray, Paul. Kay tawo ko na. Ano ka pangamo ka di? Ano ka, bata-bata ka ni Jam-Jam, hindi? Ano, prangkan na lang yung pamangkot na? Kaya ang mga pumuloy yung subong, ma-ventilate nilang ilang kaakig sa mga makawat ng mga opisyal, hindi tanan, ha? Mga dahak-dahak ka, mga dalok-dalok. Paagi niya sa DSWD. Amo ni katapusan, di kabay pa nga hindi man ingkoy si Asik Paul. Pero kay hindi kita may sog ning tao eh. Kay kwarta ni sa pumuloy ning timo kita nga 10,000 ikuaon nilang 8,000 kun sobra-sobra nga suyop. Herminia Tuando, Dodoy Tuando, good morning. 8:40 na, maritso na lang ko, Sir Paul. Okay naman? Alis din siya ko sa imo, ha? Okay na, ha? Basta, ha? Promise. Las 8:40 na! Paida na yung mga, kanini mga toklo, ni nga mga barangay official, hindi tanan, ha? Pero iba sa inyo, pangugas ka makamot nyo? Ang baniligad ang mga barangay president Irene Ong niya, uy, kumalo, ha? Ano na? Sino reklamo, ha? Hindi ko may arad, ha? Reklamo sila, eh? File sila sa opisina? Kamu na galing reklamo sa inyo pa opisina sila mareklamo? Hindi sila makaangkon sang fair treatment sa inyo, da? May iba niya na ba nga na ano man yung mga pumuluyong, tani nagdirekta sila sa amon, di? But sa lingon, kung nagdirekta sila sa radyo, nagdirekta sila sa media, why sila sang salig sa inyo? Di may mando ni, kaya mal nila mando ni sa babaw. Di ni babaw atop, babaw City Hall. Babaw Doldol, ano ni babaw lubi?
Inamang kaluluoy natapako nyo pa bala kag lantawa bala nga paglupik sa mga pumuluyo. Ano yung right nyo inyo na yaw? Mambaga mo nga ibalik ng 8,000. Ang 8,000 bala nyo gani na nga AX na assistance for individuals in crisis situation. Na crisis na may crisis na gin crisis nyo pagid. Wala lagi ka mo yung kaluoy. Galing kay pag-abot sang eleksyon. Kamo abi nga mga pumuluyo, kita nga mga pumuluyo. Ginatudloan taman abi ni mga barangay opisyal mo. Paano? Abi mag-election time, hindi naton sila pagpagastuhon. Bot sa ringon nga magboto kita, santo iya sa aton nga ginapatihan. Hindi nga santo sa gindohol nga sobre sa imo. Ang baka nga ang botohon ko ya makadohol sa akong sobre di. Yadi pa jay bakal ko 2 ka sakong bugas, 2 ka sako, 2 kilo, din man nga 2 sako man. Alas 8:42 na. Dili kita na yung istorya kita sa Miss Universe. Kaya daw mainit pa ni ganing Miss Universe gani kumpara mo ito kay Ruth Catselo. Pawala lang si Irene Ong yan. Ang bago gani sa inyo, naliga naman ko, Kapitan, Kagawad. Bisan mag-inano, bisan mag-unano na ang inano, bisan anong magkalanabo, hindi kin mag-ako. Hindi mo na nasubong ang script nila Sir Robert Legaspe, kasi Richard Legaspe, gabiyahay ka taxi, sir. Sir Blair Matuliano, Criselda Boycol mo. Ina mo na. May subong pawala sila. Ag may script sila. Subong niya magkagatugan ni Midyadi. Magkatugan niyang DSWD. Ang balon yung waya. Kung amo ginman, may kung magsabat giman ka mo, amo lang nga sabat inyo na pagpalawigo na. Kaya kung magsige-siging sabat nila, yen mahinay, mabalangin niya nagkabinutig sila. Alas 8:43 na sa aga, oras, ginadulong sang Klinika Sporbiotics kag DTX 500. Dire kita sa Miss Universe. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Di nabihag ni Fatima Bosch. Pinapahayag sa mga kritiko si Uncle Raul Rocha, ang isa sa mga major owners ng Miss Universe organization. Controversial subong kang napunan sang pamangkot kay ginpahayag sang isa sa 2 ka judges nga nag-withdraw a day before sang finals night nga fake winner ang Miss Mexico nga si Fatima Bosch. Ambal ni Omar Harfoch, French-Lebanese musician. Amalagin pilit ako ni Raul Rocha. Istoryahan kami to sa Dubai. Nga padag-on ining si Fatima Bosch sang Mexico para sa kayuhan sa negosyo sang iya amay. Kay ang amay ni Miss Universe 2025 nga si Bernardo Bosch, senior official sang oil company nga nabase dito sa Mexico, ang Pemex, PEMEX, National Oil Company, senior executive. Kaginapahayag Ma'am Zane na Carbolido Pagayon nga hindi liyang business partner. Ginapahayag yang ginakuting-kuting kuno mo abal ni Omar Harfoch mismo ni Tatay Raul Rocha nga tag-iya sang Miss U, ang Miss Mexico. Dapat ang nagwa sini ang winner amuya si Miss Coty de Ivory or sa aton ng Ivory Coast bala, si Olivia Yasey nga black beauty, pero she delivered the total package, commanding performance, natural elegance, unwavering confidence, advocacy with purpose, and the rare ability sa pag-connect sa audiences. Naway gid ka effort la. So while lang siya nagkatutuya si Miss Ivory Coast nga si Olivia Yase, not just to compete, but she dominated every stage with the consistency and the charisma. She showed what a Miss Universe should be: impactful, influential, and unforgettable. Di kay galing kiti mo na blang itom timo mo. Dito sa istorya sang Miss Universe sa 74th edition na nisang nagligad nga Biyernes.
Anom pa lang ya ka mga itom nga mga kandidata nagdaog sang 1977 ang Miss Trinidad and Tobago nga si Janelle Commission from sang 1995 nagdaog as Miss Universe. Itom Chelsea Smith taga United States of America. Sang 1999 si Mipole Kuelagobe taga Botswana. Tapos sang 1998 si Wendy Fitzwilliam Angola. Sang 2011 si Laila Lopez. Kag sang 2019 ang South African beauty nga si Susi Bini Tunsi. Yambal nila kung wala togin kalokalo bihon. Actually daog si Miss Ivory Coast kag ang matabo gani sa tong mag second placer pa ang kandidata sa Pilipinas nga si Maria Atisa Manalo. Si Atisa Manalo sa pagkaibalo sang tanan Sir Nonito Sombong nga ang iya sining amay Finnish Swedish. Ang iloy niya nga si Elsie Filipina Spanish. Kita mo ang iya sining beauty Ma'am Betty striking no. Gapagin man, pertigin man. Galing kiti man tawag bilang sa mga contest may dinayaay gid no. May eleksyon may mga dinayaay gid no. May mga vote buying, may mga dagdag bawas. Ano na lang ni man? Di magamuni nga questionable ang results sang 2025 Miss Universe pageant. Tiyang integridad ya sini. Kung lutuon malamagamba si Raul Rocha nga maning gusto ko. Si OKT may duwano si Claude Makelele, French Football Club Manager, nga judge man to, nag-resign man. A day before man sang pageant, finals night, kag si Omar Harfoch. Aba nila, isogin naman ang damo pagin niya mga istorya parte sining mga dinayaay dira. Ti bangod sa kadalagan ni Fatima Bosch sang ika-4 nga Mexican beauty queen na nagdaog sang Miss Universe crown. Si Lupita Jones sang 1991, si Mina Navarrete sang 2010, si Adria Mesa 2021 nga nanging controversial man to. May mga nagabiraga ni Isaya sa media subong nga nila. Nya ko nalaki ni sa si Michael Jackson. Tapos kon babae ko no si Maria Blang Santos bla. Tapos suksukan mo bayo blang pula. Pero sa kadalagan sang 4 ka Mexican beauties sa Miss Universe, santo sa record si Lupita Jones sang 1991, si Ximena Navarrete sang 2010, Andrea Mesa sang 2021. Abi mo kananong similarity sang tanan. Ang commonality nga ang tanan nga mga kandidata sang Mexico nga nagdaog sang Miss Universe crown nagsuksok sang red gown. Dadason sa mga Pilipina ni Blas suksok mo kwan pink. Okay man to si Atisa kiti bangod nga flawless ano. Pero ang okay lang ni sa kwan okay man laning mga Miss Universe nga ni kay at least break ni beauty mo hindi ka man makadali-dali sini. And nagligad niya nito gin question ni kay sang nagligad niya mga edisyon to atong si ang agi ito blang tagiya ka Miss Universe blang hasta yung mga may ikog tao ya kay trahon mga transgender hindi na defeat ang purpose nga i-promote mo ang chastity and virginity. Ang dungog mo bla kay ikaw ang simbolo sang beauty and brains mo bilog ka kalibutan. Pero ti ang isa lang sa nakita naton diri nga bisan 120 kabilog ang kandidata. Ang pageant nila ya pagambang alas 9 sa aga Philippine time. So good gid sila. Kag tapos sila yan ti alas 12. Pero kon sa mga Miss barangay ni gani mga pageant sa barangay. Search for Miss Barangay Aripdip. Ang Aripdip sa Rafael no. Or search for Miss Ilong Bukid. Or for search for Miss Dawis Norte. Or search for Hines Nuevo, San Enrique. Or search for Barangay Aglupacan Tapas. Or search for Miss Tigbanaba, Igtalungon.
Katiringan, Talayatay, Lakay, Duldul, Igbaras. Mama nabi mga search for Barangay Ungol, Ilaya, Dumaraw, Capiz. Kung sa miyagaw naman, search for Barangay Miss, Tig Apug-Apug. Search for Barangay Tig Marabu. Search for Barangay Igdulaka. Search for Barangay Marikulkul, Yagaw. Search for Barangay Ungyud, Barangay Narurugan. Search for Barangay Ilog-Ilog, Barangay Kaduldulan, Barangay Igpuro, Bariri, Yagaw. Hi, I'm Katerina, representing Miss Kapuling. Ako'y naniniwala sa kasabihan, sa bansang mahal ang bigas, gayon din ang gas. Maraming mandurugas, marami ring patatas. Pilipinas. Ako'y naniniwala sa kasabihan, sa buhay talagang harap ka ng problema. Pero habang may buhay, may pag-asa. At habang may buhay, may utang ka. Search for Barangay Ngian, Binggawan, Barangay Kinarupan. I'm Cheska De Leon, representing Sitio Bukol, Barangay Tigmarabu. Naniniwala sa kasabihan, pag may away sa bahay, may chismosong kapitbahay. And I thank you. Muna din may mga kasabihan, tapos mambal pang kapitan, mambal pang mayor, mapritik lawig. Di malakbilog ya kandidata, ya search hasta maaga mo. Lipong do'y galantaw ka turugan din. Tapos sa tamang kalawig ka na production number. Hi, I'm Chelsea Natalo. Naniniwala sa kasabihang, ang kayamanan at kayabangan ay may katapusan. Ako'y naniniwala sa kasabihang, ako ang nagsaing pero iba ang kumain. Ako'y naniniwala sa kasabihan, hindi ako makangiti kasi ako'y bungi. Di okay man na yan. Ilam, dolang kanimo no ya. Di okay man, ka sa rolo doon niya, hamlok sa baba nyo mambete. Lantawan nyo lang bala, Miss Universe. Grabe man, stricto sila sa oras nila. Production number na hinay, gamay lang. Kagway na sawa, sa agadoro, hambal mga kung sino mga bisita da. Ako'y naniniwala sa kasabihan, pag may away sa bahay, may chismosang kapitbahay. And I thank you. Binoy Tanyedo Manyosa, Jinray Siman. Ako'y naniniwala sa kasabihang, huwag ka masyadong pasosyal. Halata kasi na trying hard ka lang. Yung mapuslan man mambite. Amuday ang mga miss kinarupan. Mga miss udong-udo, mga miss nagbangi. Mga miss kabutungan. Mga miss balangbangla. Agberte Sir Jesse James Carvillas. Ako kapati may kawataya sa barangay, pati sikap damay ang mali Jesse James. Jelonel Glory! Okay man, mambete, mapuslan man. Ipaupok na lang ini kay hindi kita kontente sa sabato ni Attorney Ruth Castello. Sa bagay, bayin na lang to. Kabigan nyo na lang to nga it was just a bad dream. Hindi na lang to, apart na lang to sang aton life. Hi, I'm Katerina Nabalaka. Contestant number 2 from Barangay Binabaan, Portigo, Lambuna. Hi, I'm Bambing Gaser, candidate number 3, representing Barangay Agdahon, Pasig City. Hi, I'm Chona Dimabali, representing Sitio Ungol, Barangay Mulapula, Pasig. Aida Amar Ali, Beth Ida Lilia, sadya sa jagidya. Dito, man
Dali lang. Nagdoro rin, tinumbo ko daw mapuslan man. Mapropuslan, hirikayan, Sir William sa panta. Bisap doon, mamitsing! Las 8:56 na. Hindi lako, sagatin nyo kadlaw dyan. Ay naman, namyaw na ko, Sir Paula. Una ko katamyaon si Nini Twinkle dyan, Nini, madya. Ma'am Novi Soloso Pastrana. Twinkle, twinkle, little star. Sa una, little, subong hanggod din. Ang sexy, hot, and spicy mama ni Tyler kag Sisi Soloso Pastrana. Produkto ni Papa Bot kag ni Mama Bet. Ang hot and spicy daw pansit canton ba? Ma'am Twinkle Soloso Pastrana, the Lord bless you and keep you. Kag kay Nini Rose Akolo din nani. Laki mo nga profile. Ay kita tubulon yung picture mo. Gerald Burgos Salangonan, Winifreda Sarmiento. Ma'am Novi Soloso Pastrana, Nene Rose Acolordena sa Dueñas. Happy birthday. Enjoy your day. The Lord bless you and keep you. Numbers chapter 6:24-26. Ang oras alas 8:57 sa aga. Oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Amazing grace, how sweet the sound. Maayo ang dangatan sang tawo nga nagatahod sa Dios. Those who fear God, who are reverent before Him, will go better. Ecclesiastes 8:12. Kung hindi dayon masentensyahan ang tao nga nakasala, nagahunaw-una ang iban sa paghimo sang malain. Pero wala sila nakahibalo nga ang pagsilot sang Dios sa ila gulpiada kag tuman kasakit. God does not punish instantly. People feel it is safe to do wrong. Ecclesiastes 8:11. This is the word of God. Like me, I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now. Tiana sa Pasi sa Sablogon. Thank you Ma'am Betty, Pastor Bob, Ma'am Marie, Thalia Mitchellina. How sweet the sound. Ang oras alas 8:59 sa aga. Oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics Mighty C kag D3 Bio. Salamat o Jesus sa pag-ibig. Ma'am Betty, Kasin Gingging, Pastor Bob, Ma'am Laura, maamat-amat ako na. Urit don. Roman naman madaginot don tako na. Ma'am Betty, Ma'am Beth, Idalilia, madaginot don tako na. Bisap don, Ma'am Itseng, Titambing, Baes Kabasak. Madaginot don tako na. Urit don Ted Aujero Francia, the Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. It is now 9 o'clock. This time check is brought to you by Centrum Advance.